Cannibalism. Narinig nyo na ba ang salitang cannibalism? Ito yung sitwasyon kung saan ang tao ay kumakain ng laman ng kapwa-tao. At sa isang bayan sa Palawan, mahigit 20 taon na ang nakalipas, may kumalat na balita ng kanibalismo. Meron daw inarestong mga lalaki dahil umano sa pagpatay sa isang bisita sa isang despedida di soltera. Ang despedida di soltera ay isang Spanish tradition na inadapt nating mga Pilipino. Isang send-off celebration ng mga kamag-anak at kaibigan ng babaeng ikakasal the next day. So, ang pangalan ng bisita ay si Benji Ganay. Ang ikakasal, yung pinsan niya. At si Benji, pinagbintangang nambastos sa bride-to-be habang sumasayaw sila. Dahil sa pambabastos, inabangan si Benji ng mga kamag-anak ng babae at dinala sa liblib na lugar. Pinatay, sinunog, at kinain umano, at hinanda pa ang ilang parte ng katawan sa wedding reception umano. Nangyari ito noong taong 2004. At ang tanong, totoo bang nangyari ang kahindik-hindik na krimen na ito? Yan ang babalikan at susuyuri nating kwento. Ano nga ba ang katotohanan sa likod ng kumalat na balita na si Benji ay biktima ng kanibalismo sa isang bayan sa Palawan? Uumpisahan ko ang kwento sa biktimang si Benji Ganay. 28 years old, Loloy. Loloy ang tawag ng pamilya kay Benji. Bunso siya sa 5 magkakapatid, masayahin, palakaibigan, at nagtatrabaho noon sa bukid. Si Benji rin ang katuwang ng kanyang mga magulang sa paghahanap buhay. Noong July 16, 2004, nagpaalam si Benji sa kanyang nanay para pumunta sa isang despedida di soltera. Ito po yung okasyon bago yung mismong araw ng kasal. Ikakasal kasi ang pinsang babae ni Benji dun sa barangay Aramayuan sa Nara, Palawan. Ang hindi alam ng pamilya ni Benji, yun na pala ang huling araw na makikita siyang buhay. Hindi nakauwi si Benji ng gabing yun hanggang sa nagtanong-tanong ang ina ni Benji. Wala makapagturo kung nasan siya hanggang nag-report na sila sa barangay. At doon nagsimula ang paghahanap kay Benji. Sa kasagsagan ng paghahanap sa loob ng 1 linggo, may nakapagsumbong sa barangay na nakitang ginamit ng isang Juni Buyot ang bisikleta ni Benji. Dinampot si Juni Buyot at dinala sa Nara Police Station. Si Juni ay pinsan ni Benji at pinsan rin nung babaeng ikakasal. Sa extrajudicial confession ni Juni sa police station, 3 tao po yung itinuro niyang sangkot umano sa krimen. Si Eladio Baule, ama ng ikakasal, si Dongdong Baule, kapatid ng ikakasal, at si Sabtuhari Pique, na kamag-anak rin nila. Sa unang version ng salaysay ni Juni at mula na rin sa mga balitang lumabas noon, ito yung nangyari. May sayawan nga nung gabi ng despedida di soltera nung July 16, 2004. Sa kalasingan at sa gitna ng sayawan, nadulas daw si Benji at umano, hindi sinasadyang tumama ang mukha nito sa ibabang bahagi ng likuran ng bride-to-be. Nakita ito ng ama ng bride na si Eladio at naggalit. Kasi
nabastusan sa ginawa ni Benji. Nang matapos ang selebrasyon, sabi ni Junie, mga 2:00 ng madaling araw ng July 17, nang yayain siya nina Elijah, Dongdong at Sabtuhari. Sabi sa kanya, sumama ka sa amin. At sumakay nga sila sa tricycle. Sa tricycle, nakita niyang nandun na si Benji. Dinala raw nila si Benji sa magubat na lugar sa pagitan ng Barangay Takras at Barangay Aramaywan. At doon, sa gitna ng gubat, sinaksak si Benji hanggang mamatay. Nang makitang patay na, sinunog nila ang bangkay gamit ang gasolina, mga tuyong dahon ng nyog at mga kahoy. At ito pa, pasintabi po sa sunod yung sasabihin. Sinabi rin ni Junie na kumain sila ng laman ni Benji Ganay. At ang kumalat pang balita o usap-usapan noon na dahil sa kalasingan ng mga sospek, yung iba pang natirang sunog na parte ng katawan ni Benji, hinalo umano sa handa para sa mga wedding guests. Grabe. Yung araw kasi na yun, yung kasal ng anak ni Elijah Baule. Pero itong balitang ito, hindi naman pinaniwalaan ng mga bisita sa kasal at kahit ng mga residente ng Nara. Matapos ang confession ni Junie, pinilit ng otoridad na ipaturo sa kanya kung saan sinunog yung katawan ni Benji. Pumunta sila doon sa magubat na lugar, pero paiba-iba ng itinuturong lugar si Junie. Sa tuwing pupunta ng otoridad yung mga tinuturong lugar, wala naman doon yung bangkay ni Benji. Sinuyod pa rin ng mga residente at otoridad yung gubat at bawat sulok ng Barangay Aramaywan. Hanggang noong July 24, 2004, nabalitaan na ang kapatid mismo ni Benji na si Roberto Ganay ang nakakita sa bangkay nito. Sa gubat, sa boundary po yan ng Barangay Takras at Barangay Aramaywan. Pero ang tanging naabutan nila, ang puno ng nyog kung saan hinihinalang pinagsunugan kay Benji at mga hinihinalang buto ng ibabang bahagi ng katawan niya. Nakita rin ang hinihinalang bungo ni Benji sa isang tuyong sapa na hindi kalayuan doon sa pinagsunugan. Matapos nito, tuluyan ng inaresto at sinampahan ng murder sina Elijah Baule, Gerald Dongdong Baule, Sabtuhari Pique at si Junie Buyot. At gubulong na nga ang paglitis sa kaso. Pero sa gitna nito, biglang bumaligtad si Junie. Pinalitan niya yung una niyang salaysay. Sabi niya, tinakot at pinilit lang siya nang naituro si Elijah Baule at iba pang akusado. Ang dati raw employer ni Elijah, nakaaway ni Elijah sa pag-aari ng lupa, ang nag-utos sa kanya na idiin si Elijah sa krimen na ito. Binugbog din daw siya ng mga pulis, nakakampi ng dating employer. Kaya niya binigay yung unang extrajudicial confession niya na sinangkot sina Elijah at mga kamag-anak nito. Pero, ang totoo raw na nangyari, ayon sa pangalawang salaysay ni Junie, ay ito. Pagkatapos raw ng despedida de soltera, mga 4:00 ng umaga noong July 17, 2004, kasama raw ni Junie si Benji. Naglalakad sila pa uwi nang bigla silang harangin ng 5 lalaki. Hindi ko na po babanggitin yung pangalan ng 5 lalaki dahil hindi naman sila naakusahan sa korte. Hindi rin sila inimbestigahan ng pulis. Pero kilala raw ni Junie yung 5 lalaki. Lahat sila ay taga-bayan at dating mga kaibigan nila. Pinalo raw ng mga lalaki si Benji sa ulo gamit ang kahoy. Natumba si Benji. Nalapitan sana ni Junie si Benji pero hinarang daw siya ng mga lalaki na may hawak na kutsilyo. Kaya tumakbo raw siya pa uwi. Sa kasal nung gabing yon, nag-attend pa si Junie. Wala raw Benjing dumalo sa kasal. Pero hindi na rin daw niya ito hinanap. Hanggang sa lumipas ang 1 linggo, bigla raw siyang inaresto ng mga pulis. Nang dalhin siya sa police station, doon raw niya nakita ang dating employer ni Elijah. Sinabi sa kanya na imbis na yung 5 lalaki ang ituro, sila Elijah at mga kasama na lang nito ang idiin.
Pero ang sabi ni Junie, wala siyang kinalaman sa krimen. Ang gulo ng mga salaysay ni Junie, no? Kahit nga yung korte, nalabuan sa mga ebidensya at inconsistent na testimonya niya. Sabi ng korte, para masabing may krimen na murder, ang unang dapat patunayan ay pinatay si Benji. So ang tanong, pinatay nga ba si Benji? At nasaan yung kanyang bangkay? Natatandaan niyo ba nung hanapin ng mga otoridad yung lugar kung saan umano sinunog at kinain yung parte ng katawan ni Benji? Hindi naman ito nakita. Kahit si Junie, hindi maituro yung crime scene sa gubat. Pero di ba, ang nakakita umano ng mga sunog na remains ni Benji ay ang kapatid niyang si Roberto Ganay. Kaya lang, ito naman yung tanong ng korte. Paano na-identify ni Roberto na si Benji mismo yon? Sa mga presentang photos ng prosecution, sobrang sunog ng remains ni Benji na bungo at buto na lang ang natira. So sabi ng korte, hindi naman forensic expert si Roberto. Anong proof of identification na si Benji ngayon? Wala ring personal na gamit na na-recover sa mga labi. Isa pa, ni hindi man lang daw humarap sa korte ang kapatid na si Roberto para man lang sana makross-examine. Meanwhile, naglabas ng isang osteology report ang medico-legal ng NBI doon sa skeletal remains na sinasabing kay Benji. Ang sabi ng NBI, ang mga buto ay hindi kompleto at na-carbonize na ng sobra. So ibig sabihin, kahit yung buto ay nasunog na ng sobra. Kaya hindi naging posible ang mas detalyadong pagsusuri sa pisikal na katangian ng taong pinagmulan nito. Maliban sa conclusion na ang mga butong na-recover ay bahagi ng isang tao. At sabi pa ng korte, kahit na i-assume, sabihin natin labi nga ni Benji yung mga nakitang bungo at buto, wala ring ebidensya na merong foul play. Wala kasing forensic findings na may crack yung mga nakitang buto o kaya may blunt trauma. Kasi hindi rin kumpleto yung mga butong nakita. In short, para sa korte, walang malinaw na ebidensya na yung mga skeletal remains na na-recover at pinadala sa NBI for examination ay kay Benji Ganay. Ang sabi pa ng korte, hindi naging malinaw kung saan nakita ni Roberto yung mga skeletal remains at paano ito napunta sa kanya. Napakaraming tanong. At dahil nga hindi humarap sa korte si Roberto, hindi matanong at maliwanagan ang maraming butas sa salaysay ni Junie at sa mga ebidensya ng prosecution. Marami pang kwestiyon ng korte sa mga testimonya at ebidensya. Pero, ang isang pinansin nito ay ang kawalan ng support ng mga pulis, ng mga investigador, at kahit ng local government officials. Wala. Naging malaking balita kasi yung nangyari yon. Alam nyo, nagdagsaan yung mga local at kahit yung mga international media sa bayan ng Nara para lang i-cover ito. At noon, ang daming interviews mula doon sa mga otoridad at kahit doon sa mga local official. Pero nung isinampa na yung kaso, wala ni isa sa kanilang nag-testify sa korte. Kaya nahirapan ang prosecution sa laban. Nagtaka ang korte, bakit biglang naglaho ang mga opisyal nung time na magti-testify na dapat sila? Kaya nung December 2014, 10 taon mula nang mawala si Benji, nagdesisyon ang korte. Acquitted. Acquitted ang mga akusadong sina Eladio Baule, Gerald Dongdong Baule, Sabtuhari Pique at Junie Buyot. Pero sinabi rin ng korte, hindi raw ibig sabihin nito na malakas ang depensa ng mga akusado. In fact, ang daming ang inconsistencies at mga hindi kapanipaniwalang testimonya mula kay Junie at Sabtuhari. Pero sabi rin ng korte, the burden of proof ay nasa prosecution. At sa kasong ito, hindi napatunayan na yung mga nakuhang skeletal remains ay kay Benji Ganay. At kung walang mga labi ni Benji, walang krimen. Kung walang krimen, walang guilty.
Kumbaga, no body, no crime. So, balik tayo ngayon sa present. Mahigit isang dekada na mula nang makalaya ang mga akusado, iniisip namin na balikan yung lugar kung saan huling nakita si Benji. Sa barangay Aramaywan, kung saan ginanap ang despedida de soltera at ang kasal. Wala na yung lumang bahay na nakatirik dito. Napalitan na ito ngayon ng iba't ibang malulusog na pananim. Pinuntahan din namin ang lugar kung saan nakita ang hinihinalang mga buto ni Benji na ilang metro lang ang layo mula sa National Highway. Kung dati ay napakasukal ng lugar, ngayon, pribadong lupa na po ito. Marami na rin ang nabago sa Barangay Aramaywan. Makikita yung mga pag-unlad sa komunidad. Pero aminado yung mga residente na talagang nakadikit pa rin sa pangalan ng kanilang barangay ang salitang cannibal. Alam nyo, nasasaktan sila. Nasasaktan sila lalo na yung mga dumalo at nakikain doon sa handaan sa kasal. Sabi ng tribal chief sa lugar, wala naman sa tradisyon at kultura ng kanilang tribo na kumain ng tao. Sabi nila, oo, may mga nangyayaring krimen noon pero hindi raw totoo yung kanibalismo sa kanilang lugar. Sinubukan rin naming hanapin ang mga napawalang salang mga akusado. At isa sa kanila ay nakausap namin, si Gerald Dongdong Baule, na nakatira sa ibang bayan. Simula nang makalaya, wala na raw siyang balita o komunikasyon sa ibang kapwa na naakwit sa krimen, kay Juni Buyot at Sabtuhari Piquet. At yung kanyang ama naman na si Elijah Baule, pumanaw na noong May 2022. Nang makalaya, nakapag-asawa na rin si Dongdong at pangingisda ang naging kabuhayan niya. Sabi niya, gusto niyang humarap sa media para linisin yung pangalan niya. Hindi pa rin daw kasi siya talaga nakakaligtas sa mapanghusgang mata ng publiko. Muli niyang ininsist, walang katotohanan yung lahat ng aligasyon sa kanila. May hatol na ang korte na not guilty sila, kaya sabi niya, sana raw tigilan na yung pagpapakalat ng maling kwento tungkol sa kanila. Meanwhile, nahanap rin po namin ng aming team ang noon ay bride-to-be na itatago natin sa pangalang Sally. Sabi ni Sally, dahil sa mga pangyayari, naging katatawanan at tampulan ng tukso ang pamilya nila. Ang pinakamasakit pa rito, nadamay pa yung kanyang dalawang anak. Alam niyo yung bansag sa kanila ng mga tao doon sa lugar nila? Kani at Bal. At may mga tumatawag rin daw sa kanyang aswang. Sabi ni Sally, gusto rin daw niyang linawin na hindi totoo na may nambastos sa kanya sa despedida ng kanyang kasal. Kwento ni Sally, sa Islam sila ikinasal at 1 linggo silang magkahiwalay na nakakulong ng kanyang mapapangasawa bago yung kasal. At hindi siya maaaring lumabas. Yun yung sabi niya. Para sa pamilya Baule, malinis ang kanilang konsensya. At hindi pa lumalabas hanggang ngayon ang katotohanan kung sino ang totoong pumatay kay Benji Ganay. Sa side naman ng pamilya ni Benji, alam nyo, hindi pa rin naghihilom ang sugat sa pamilya Ganay dahil sa pagkawala ni Benji. Hindi man raw napatunayan na kay Benji nga yung mga nakitang buto ng tao dun sa kanilang lugar. Malaki naman yung paniniwala nila na patay na si Benji. Ang hinala pa rin ng kapatid ni Benji na si Meliton Lamin, yung mga inakwit ng korte, yung paniniwala niya ha, sila umano, yung talagang nasa likod ng pagpatay kay Benji. Pero wala na rin daw naman silang magagawa dahil sarado na ang kaso. Pero kung may pagkakataon raw na mabuksan muli, ilalaban pa rin nila ito. Sa gitna ng iba't ibang versions ng nangyari at matapos ma-acquit ang mga akusado, ang isa talagang nakapagtataka, kung hindi pinatay si Benji, nasan siya? Pero kung pinatay man siya,
Ang tanong, nasaan yung mga labi niya? So, balik tayo sa tanong ko sa umpisa. Anong tingin nyo ang totoong nangyari kay Benji? Totoo ba o kwento-kwento lang ang umanong kanibalismong nangyari sa kanya? Dahil kung hindi ito totoo, kawawa naman ang epektong stigma nito sa bayan, sa mga residente, sa mga taong involved sa kwento. Pero yun na nga, ang tanong, nasaan si Benji? I-share nyo na po ang mga opinion ninyo tungkol dito. Mag-like, share, and subscribe na rin sa ABS-CBN News YouTube channel. Ako po si Jesse Cruzat at ito ang Philippines' Most Shocking Stories.